we have a differentiation with respect to time or we will be discussing uh, time rates so time rates there are variables where their values are dependent on the time t so ibig sabihin meron tayong mga variables na yung value ay nagbabago Diba? Depende sa time. So, pwede siya ay nag increase o nag decrease So habang tumatagal, nagbabago yung value ng mga variables na yun, pwedeng nababawasan o siya ay dagdagan. So let's say we have a variable x where its value is dependent on the time t. So yung dx over dt, ang tawag doon ay time rate or rate of change with respect to time. So ito yung rate of change ng x with respect to time. So, ang symbol niya ay dx over dt. So, meaning ito ay na-differentiate, yung x ay na-differentiate with respect to time. Kaya meron tayong differentiation with respect to time. Di ba? Pag, ma, pag meron tayong y is equal to x, di ba? Kinukuhat is derivative of y with respect to x. So, yan ay dx over dt. x is differentiated with respect to time. Okay, so paano mag-differentiate with respect to time? Meron tayo illustrations. Number one, if we have y equals x squared minus 2, kung alam pa ninyo yung implicit differentiation, so medyo hawig siya doon, di ba doon nag a tayo ng y prime pag nini mo yung y. So dito, bawat variable, lagi tayong merong ina -apex na dx over dt kung siya ay variable na x, dy over dt kung siya ay variable na y. Okay, so for number 1, so ang derivative ng y ay 1. Para kayo merong x, ano? derivative ng x ay 1. So ang derivative ng y ay 1, kaya meron tayong 1, nasa fix mo si dy over dt, equals derivative ng x squared ay 2x dx over dt minus 0. So lagi may kasamang dy over dt or dx over dt kung x ang variable natin. Okay. So, meron tayong dy over dt equals 2x dx over dt. So, yan yung pag differentiate with respect to time. Another one, if we have x squared plus 3y squared equals 5, so, derivative mo lang sa x squared, yun ay 2x, samahan mo lang dx over dt, and derivative -dip ng 3y squared ay 6y dy over dt equals 0. Okay, isa pa. This is xy equals 4. So, okay. Balik kayo kay product. X times y. So, this is u times b. When differentiated, magiging u, di ba? Derivative ng second function plus second function derivative ng first. So, meron kang u dv plus b du. So, we're going to apply that formula. Kaya yung x times y magiging x derivative ng y plus y derivative ng x. Kaya meron tayong x derivative ng y ay 1 saka dy over dt plus y derivative ng x ay 1 dx over dt equals 0. Dito ba y ang ating differentiate kaya dy over dt. x ang differentiate kaya meron kang dx over dt. Now simplifying, So we have x dy over dt plus y dx over dt equals zero. So, ayan yung pag-differentiate with respect to time. Yan ang ating kailangan gamitin sa pag-solve ng problems. No? Yung ating mga time rate problems. Okay. sa steps in solving time rate problems. First, si Gaya sa maxima and minima, so you're going to read the problem carefully. Masahing mabuti problem, at pag nabasa na at na-analyze, so we're going to draw the figure to illustrate the condition of the problem. So kailangan mag-drawing ng figure dito. Just kasi ang equation mo dyan, makukuha mo sa figure. So yun ang common dito. Okay. Number two. So denote proper variables. Dito kailangan nyo munang alamin ano-ano ba ang nagbabago sa sa figure natin iba ano yung nagbabago habang umaandar yung oras so kailangan malaman yung mga variables ba diba? yung mga nagbabago depende sa time so yun yung mga dependent sa time alamin natin at ano pa yung given quantity? so ilagay mo yan ngayon sa figure natin next three. so we're going to find an equation involving the variables which is true for any time t Okay, so based on our figure or based on the problem, nahanap tayo ng equation kung saan ando yung mga variables natin. Ando yung hinahanap, saka yung ibang given. Okay, so may pagkakataon na ang equation ay binubuo ng tatlong variables. na nangyari, ano, tatlong variables, mga nagbabago sa sa figure natin. So, kailangan mo siya express in terms of a single variable lang. Doon sa unknown, no, sa kayong given, doon mo siya i-express. So, hanap ka ng paraan. Kailangan maging single variable muna siya. Okay. Number four. So, pag may equation na, kung kailangan siyang express sa single variable, i express muna siya, differentiate na tayo okay, guys, sa maxima and minima. So, differentiate the equation with respect to time. So, yun ang pagkakaiba dito. Then, Pagka-differentiate natin, so we're going to substitute the value of the known quantities. So yung binigay ng quantities, doon mo pa lang siya i-apply after differentiation. And we're going to solve for the derived quantity. Okay, so, bago mo ba naging pass ito, no? ito ay solve. Solve for the derived quantity. Okay. Again, after mag-differentiate with respect to time, so yung known quantities, yung given ay gagamitin mo ngayon para sa doon sa pagkuha nung hinahanap na derived quantity. Okay. Solve tayo. Again, read the problem, draw the figure, denote proper variables and quantities, find an equation, differentiate with respect to time, Then solve for the derived quantity. Number one. So we have a kite at a height of 60 feet is moving horizontally at a rate of 5 feet per second. So away from the boy who flies it. How fast is the cord being released when 100 feet is out? So meron tayong kite, ang taas ng kite from the ground is 60 feet. So ang kanyang movement ay horizontally. At ang rate ay 5 feet per second. O palayo doon sa lalaki na nagpapalipad sa kanya. So ang tinatawag dito, gaano kabilis yung pagbitaw mo sa cord? Kapag kapag 100 feet na yung nakalabas sa cord natin. okay o, First step ah. You're going to read the problem. Then draw figure tayo. Okay. So meron tayong gra, uh, ground, no? May merong kite. So pinapalipad 'yan. So pag hindi binigay yung ano, ha, yung height nung tao, assume mo na siya as ground, ano. So ayun na siya. Sa ground na tayo magre-reference. Tapos yung height nung kite from the ground is 60 feet. So, siya. So, yung kite daw is moving horizontally. di ba? So, yun siya, no? Movement niya ay pa-horizontal. So, yeah. So, ibig sabihin, habang nag-move yung kite mo, yung height pa rin niya ay nagbabago. Siya ay 60 feet from the ground. Okay, yun ang assumption sa problem. So, that's it. At time 1, 'Di ba? Gagalaw yung kite mo dito, no? Lilipat ng pwesto. Tingnan natin ha, ano yung nagbabago dito, ha. Hmm. Una nagbago, 'di ba, yung haba ng cord. Nagbabago 'yan, ano? Ito ko initially eh. So nung gumulo yung kite, nagbago yung length ng cord. Pero yung height niya from the ground ay 60 feet pa rin. Kasi ang movement niya ay horizontal lang naman, ano? So diretso ang kanyang pag-move. At time 2, yun, humaba lalo yung chord natin. Still, yung height niya from the ground, 60 feet. And, ayan, time 3, sa so mas mahaba na yung chord na kailangan mong i-release. So, ibig sabihin, yung chord, nagbabago yan. So, yun variable, ano? Ang nagbabago pa isa, yung horizontal, di ba, distance. Ano, ito, oh. Nagbabago yan. Ano? Kasi initially, susukatin mo. Ito yung reference point natin. So mula dito hanggang dito, yan muna ang sukat. Ano? Horizontal distance yan. Pagdating sa part na to, nagbabago siya. Ano? Yun. So lumalawak din yung horizontal distance from the boy hanggang doon sa kite natin. So nagbabago itong horizontal na to. Nagbabago din itong length ng cord. Okay, so yun natin na nagbabago yung horizontal distance nung kite doon sa boy. Nagbabago din yung length ng cord. Pero hindi nagbabago yung vertical distance from the ground. So same pa din yan. So ibig sabihin, we're going to let x, uh, variable to, no horizontal distance of the kite from the boy. Kasi nagbabago ito eh, no? horizontal distance. Initially kasi ito ka lang, oh, dyan. Pag gumala yung kite, lalayo, ano lalaki yung horizontal distance niya from the boy. And another one na nagbabago dito is yung length ng cord. Kaya magiging x ito, ito ay y. Okay. Ibig sabihin, kung ang kite ay nag horizontally, di ba? Ang rate ng movement niya horizontally is 5 feet per second. Is 5 feet per second. Ngayon, with respect to our diagram, ito ay horizontally ang movement. Ang variable na horizontal is yung x natin. Ano? Yung nakapantay niya, x. Ang x kasi ay horizontal distance. Ito yung x natin. So, yan yung horizontal. Ngayon, yung movement ng kite is horizontally din. So, yung horizontal movement na yan, yan yung magiging rate ng x. Kaya ito kayo na equal kay dx over dt. Ito yung rate ng x with respect to time. So, meron ko ngayon dx over dt. Since yung kite is moving horizontally and our variable in horizontal is x. So, yun yung dx over dt natin. And another one na magbabago dito is yung y. Kaya yung y, meron din niyang rate. Yan ay dy over dt. So, ito yung ating hinahanap. Natanong kasi gano'ng kabilis yung pagbitaw mo sa chord. ba? Diba? Kapag yung kite ay nagmumub ng 5 feet per second horizontally. So, yan yung magiging problem ngayon. Kaya kailangan malaman nyo dito kung ano yung mga variable. Ano? Yung nagbabago. Lalagyan mo siya ng yan nga, dx over dt, dy over dt. Okay. Ito tayo. Ano? Kung napasin ninyo, yung figure ng kite ay makakabuo ka ng right triangle. So, meron ka dyang x, Y and 60. Bakit ito ay X, ito ay Y? Kasi parehas siyang variable. Nagbabago kasi yung red na yan, saka itong blue. Ito nga yung 60, yan ay fixed, di ano? nagbabago. Yan ay constant, ibig sabihin. Then, yun tayo ngayon sa ating working equation. Pagka nakuha mo na yung, pag may diagram ka na, pag meron ka ng variables and quantities, doon na tayo sa magiging equation niya. So, yung equation, magbe-base tayo sa figure kung wala tayong makukuha ng equation, kung di given yung equation. So, from our diagram, ito ay right triangle. Ang pinaka-common sa right triangle is the Pythagorean theorem. So, may Pythagorean theorem, yun yung square of hypotenuse, di ba, i equal sa sum ng squares ng bawat sides. Kaya magkakaroon tayo ng y squared equals x squared plus 60 squared. Ito ngayon yung ating magiging working equation. So, dapat andyan yung, ano, ha, yung given na isang rate. Yun ay dx. So, meron dyan yung dapat x the variable. Ang hinahanap mo yung rate ng chord, ang chord ay y. Hinahanap mo dy over dt. Dapat meron dyan y. So, yung parehas yung ating variables. So, we can now solve for the quantity. Okay. Uli natin. Again, we have y squared equals x squared plus 60 squared. Now, we're going to differentiate with respect to time. So, ang derivative ng y squared ay 2y. Diba? Saka tayo dy over dt. Tayo kasi with respect to time. Equals derivative ng x squared ay 2x dx over dt plus 0. Now, solving for... Ayan. Yeah, so, we are solving for dy over dt. Yung kasi hinahanap sa problem. Okay. So, yung ating equation, we divide both sides by 2y. Diba? Di divide mo by, divide by 2y. Kaya cancel ang 2y dito. Ito ngayon 2x dx over dt. Ay, dinibide din natin by 2y. So, kaya cancel yung 2. Ay, eh, meron ko na lang x dx over dt. x times dx over dt over y tayo ngayon. Okay. Okay, from our problem, sabi dito, how fast is the cord being released when 100 feet is out? So, ang sabi ngayon sa steps, ah, sabi dito, sabi nyo, ah, number five. After differentiation, so we're going to use the value of known quantities. So, doon mo siya i-apply. Ano? Yung sinasabi na to na when 100 feet is out. I-apply mo yan after differentiation. Try natin. When 100 feet is out, so we can now solve for the value of x kasi so, walang value x eh no natin eh. kasi dito sa equation na nakuha natin upper differentiation so kailangan mo ng value ng x kailangan mo ng y kaya sabi dito ang hanapin mong rate kasi ang hinahanap mong rate ay yung rate kapag yung nakalabas ng cord ay 100 feet ano ba yung variable ng cord yun yung letter y so hold natin But from our triangle again, ayun, so yung y magiging 100 bit na yung y. Then we can solve for the value of x again by Pythagorean theorem. Okay. So we have 100 squared equals x squared plus 60 squared. Solving for x, transpose lang naman yan. So, x squared equals 100 squared minus 60 squared. Kaya ang x ay equals sa 80 feet. Oh. Madi bulan tayo ng triangle, ano? Sa triangle kasi, meron itong natawag na, ano, na uh, Pythagorean triples, diba? Yung 3, 4, at 5, yan ay isang parts ng right triangle sa Pythagorean. So, 5 itong hypotenuse. Yung dalawang legs ay 3 and 4. Same with ano? 6, 8, 10. 10 ang hypotenuse. Isang side ay 6. Yung isa ay 8. Yun. Kaya yung 60, 80, 100. pwede din siya. Kaya meron kang hypotenuse sa 100. So, meron kang leg na 60. Yung isa ay automatic 80. Kung alam niyo yung semi formula na yon, yon ata ay ano eh. Meron kang n, 'di ba? n. Tapos ano yata yon? n squared ba? n squared plus 1 saka ata n squared minus 1. Kaya kung meron tayong, halimbawa ang n mo ay Say, 2. So, ang um, 2 squared ay 4 plus 1. So, meron kang 5. 2 squared is 4 minus 1. So, meron kang 3. Ito ata ay 2N yung isa. So, no? magkakaroon ka ng 4. Kung ang N mo ay 3. So, ang 3 times 2 ay 6. 3 squared is 9 plus 1. So, meron kang 10. 3 squared, 9 minus 1. Meron kang 8. Ayan. Ito yun, no? Ito yung mga legs ng triangle. Right okay, triangle. 3, 4, 5, 6, 8, 10. Ayan, kung meron kang n na 4, diba? so, magkakaroon ka ng 2 times 4 is 8. 4 squared, 9, yun, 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 16 plus 1. So, meron kang 17. 17. 16 minus 1 is 15. Ito rin ay isang right triangle. So, mayroong right triangle na 17. Ba ito ay pwedeng 15. Ito yung 8. So, yun yung isang, ano, ano, isang paraan ng pag-solve so ng ano, right triangle. So, yun yung sa subject na ano ko sa ano yung trigonometry. Ano, kinukuha yan, Pythagorean Triples. Kaya pag-check mo yung 17 squared mo na yun. O, oh, 15 squared. I-add mo yung 8 squared. I-equal yun sa 17 squared. Ano? 289. So, yun yung ano, isang way ng pag-solve ng ano, ng pitgo, ng pag-alam ng mga ano, ano, ng Pythagorean triples. So, yung Pythagorean theorem na mukha may puro perfect square. Kaya yung 3, 4, 5, common yan. 3, 4, 5, and 6, 8, 10. So pag nakita may 60, 80, automatic yung hypotenuse ay 100. Okay. And that's problem. Tuloy natin. So meron tayo nakuha ang value ng x. So galing tayo dito sa dy over dt na to. Ito ni karugtong niya after solving the value of x when y is equal to 100. So yun na yun. Kaya yeah, dy over dt is now equal to 80 feet yung ating x. then dx over dt, mag-given niya kanina. Di ba? Kanina, given ito, dx over dt. Ito yung rate or yung rate ng movement no horizontally. Equal sa 5 feet per second. Then, meron tayong y na 100 feet. Yun ang pinapahanap sa problem. Then, dy over dt is now equal to, this is 400 over 100, we have 4 feet per second. So, ganun yung rate ng pagbitaw ng cord para makamove yung kite natin ng 5 feet per second horizontally. So, we have 4 feet per second. Kaya ang isang paraan ng pag-solve ng time rates, dapat alam mo talaga, ano, na mo sa figure mo 'yung nagbabago doon, alin-alin ano, magbabago. Tapos man nagsabi doon na yung pinaka-question niya, sasabihin, when, ganito, ayan, i-apply mo yung when na yon after differentiation na. No. So, Pagka-differentiate mo, yan, apply mo yung value na yon para ma-solve mo yung derived quantity. Okay, so, lipat tayo sa example number 2. So for number two, so we have a small funnel in the shape of a cone. It is being emptied of fluid at a rate of 12 cubic centimeter per second. So, okay, bina, meron tayong funnel, shape niya ay cone. Sabi, being emptied. So, siya ay naalisan ng fluid. Ano? At, at ang rate ng pag-alis ay 12 cubic centimeter per second. Okay, isa pang paraan dito ng ano, tinanong yung mga unit na binibigay. Ano? Yung mga units, nalaman mo kung ano yun eh. Cubic CM. O pagka cubic, yan eh, volume. usapan dyan. Okay, so yan yung rate ng volume ng pagbabawas ng tubig. Ano? So nasa volume yan. So the height of the panel is 20 cm and the radius at the top is 4 cm. So how fast is the fluid level dropping when the level stands 5 cm above the vertex of the cone. Sige. Step 1 tayo, no? Binasi problem para makagawa tayo ng diagram. Okay, so ang given sa atin ay cone. Diba? Ito yun, ano? Funnel. shape niya ay cone. So, ayan. Doon tayo sa mga given quantities. So, given yung height ng cone or funnel, 20 cm also given yung radius at the top which is 4 cm. So ayan ang given. Then, yun, sabi ko kanina, ang binigay dyan ay 12 cubic cm per second. So, pagka cubic cm, ang tinutukay ay volume. So, per second, so rate yan. Yan, meron kang db over dt. Yan yung rate ng volume with respect to time. So, meron kang db over dt. Bakit negative? Kasi, siya ay decreasing. ba? Diba? Binabawasan mo kasi eh. No? Nagbabawas tayo. So, negative siya. Ibig sabihin, decreasing yan. So, negative 12 cubic cm per second. Ngayon, pag yung fluid ay kuwari, pinapasok sa loob ng cone, no? talagyan mo ng tubig, positive ka naman doon. No? Ito kasi, Uh, binabawasan siya eh, no so yun ay negative okay tuloy natin kanya niya ba initially kwari puno muna siya ano puno so meron ka radius r meron din yang height so initially ano ngayon halimbawa nabawasan na ng laman ito kunwari ang level niya yung bang radius dito ay parehas doon hindi di ba nabago ang radius isa pa yung height niya initially ay iba na sa height dito. Nagbabago din yung height, ibig sabihin. Ito rin, ano, sa part na yan, iba na naman ang radius dito. Lumiit ang radius, lumiit ang height. Hanggang sa part na to, liliit na naman ng radius dyan, liliit ang height. Ito kasi yung, ano, ano, yung level lang fluid sa loob. Puno muna siya, meron siyang radius na 4. Nabawasan, nabago yung radius, nabago yung height. Hanggang sa mawala yung laman ng ating funnel. So okay, so ayan, napansin natin na nagbabago yung radius, nagbabago yung height, nagbabago yung volume. So variables ang volume, ang radius at ang height. Okay. So we're going to let R, R na lang ulit tayo, yun ang radius ng funnel. Then height, H as the height of the funnel. So ayan, Bago din tayong bago ng variables. So ano ngayon ang ating working equation? Since ang given ay solid figure at meron diyang volume, so doon tayo sa volume. kung ko ang na equation. So ang volume ng cone is one third area of the base times the height. Kaya magiging one third pi r squared h. Kasi ang base ng cone ay circle. Ang area ng circle ay pi r squared. So, so we have one third pi r squared h. H. This is area of the base. One third area of the base times the height. So, yan ang volume ng cone. Okay. Tuloy natin. Pwede sa tayo ha. Ibuka natin. At this point, Okay. So, ang radius and height sabi ko ay nagbabago 'yan, variables kasi 'yan. So we need to express our working equation in terms of single variable. Which is the h. O bakit h tayo mag-express natin? Ano ba sabi sa problem? So how fast is the fluid level dropping? So gano'ng kabilis yung pagbaba ng tubig, ba? Ng fluid. So ano yung kailangan natin na variable, di ba yung height ang ating may measure ngayon doon. Kasi ang tinatanong dyan yung level ng fluid. So gaano kabilis yung pagbaba ng level ng tubig or fluid. Kaya ang ating hahanapin ngayon, ito siya dito, ano ang hanapin mo? Since ito ay height, di ba? Initially, ng height niya. So, we're solving now for dH over dt. Ito ang nawawala. So, yung rate, no? Kasi sabi, how fast? So, yan yung ating hahanapin. dH over dt. So, we need to express the equation B in terms of H lang. No? Kasi may R dito, eh. Bakit kailangan mo siya express? Kasi yung R, ay eh, variable din. kasi nagbabago din. Diba? Initially, ito ay R mo, 4. So sa ibang pagbaba ng level ng fluid, iba na yung radius doon. Iba na rin yung R dito sa part na to. Kaya yung R ay nagbabago. So kailangan mo na i-express equation mo in terms of a single variable. Kung ano yung hinahanap. Ang hinahanap ay dh over dt. So dapat maiwan dyan yung h. Tapos ano yung isang given? Yung volume. Given yan. So maiwan dyan yung v. So meron ka dapat b in terms of h tayo. Okay. Hingin natin. So initially, ito ang given sa atin. Oh. So meron niyang radius na 4 cm sa taas. And meron niyang height na 20 cm. Ngayon, uh, say after how many seconds, di ba? At after T seconds, so mababago yung radius niyan, R na lang. And then, mababago yung height which is equal to H. Okay, so makakabuo tayo dyan ng isang right triangle. So meron ka dyan two right triangles. So we're going to use similar triangles. Diba ito yun, no? Isang malaking triangle, yung red. Isang maliit triangle, yung blue. Sila is similar. So we can use the concept of similar triangles, yung ratio. Equal yung ratio ng malaking triangle doon sa maliit na triangle. Sila kasi is similar. Kaya yung 20 over 4 ay equal sa H over R. O ratio-ratio lang. Ano? Yung malaki muna. Ang ginamit ko ng ratio ay yung height over itong radius na to. Kaya may 20 over 4. Bait mo muna. Tapos equal yung sa ratio ng maliit din. Same lang din dapat. Ito pa rin height sa yung R. O, 20 over 4 is equal to H over R. Now simplifying, We have 5R equals H. Paano so, nangyari? Ito kasing 20 over 4 ay 5. So, cross multiply. 5R equals H tayo. But we need to express the equation in terms of H lang. Kaya kailangan mong solve yung R para mapalitan mo yung R ng H. So we divide both sides by 5. Kaya yung R ngayon equals sa H over 5. 'yan yung kailangan mo ilagay ngayon doon sa equation ng volume. Papalitan natin yung r ng h over 5. Tuloy natin. Again, volume is equal to 1 third pi r squared h, but kanina nakuha natin yung equivalent ng r in terms of h which is equal to h over 5. Palitan natin ngayon. We need to express the equation in terms of h. So magiging, Ayun, para yung r nang h over 5 1/3 pi h over 5 quantity squared times h. Simplifying, so we will have 1/3 pi o oh, h squared 5 squared kaya meron ka over 25 times h. And we will have pi over 75. O, 3 times 25, 75. 1 times pi is pi. H squared times H is 8. H cubed tayo. So, ito ang ating equation ng volume in terms of height. So, meron ko ng single variable na lang dyan. We can now differentiate. Differentiating with respect to time. So, we have, again, na derivative ng 1, ng V ay 1. Kaya 1 and dB over dt equals or so rewrite lang itong constant. Rewrite pi over 75. Differentiate h cube. So magiging 3h squared yun. Then dh over dt. Okay, using natin. Okay na, ito. Rewrite lang ito. Rewrite. So ayun yun. Derivative mo itong h cube. 3h squared dh over dt. Then, Itong 75 ay ah, saan ito eh? Baba, ano? So, ang 75 ay 3 times 25. Kaya magkakancel itong 3. Cancel yan 3. So, meron ko na lang db over dt. So, equal yan ngayon sa pi. Diba? Over 25 na lang siya. And then h squared saka dh over dt. So, we are solving for dh over dt. Ito yung kailangan natin isolve. Ano? Yan, dh over dt. So, we're going to cross multiply. Kung multiply mo itong 25 doon. Diba? So, magkakaroon tayo ngayon ng 25 dB over dt equals pi and h squared dh over dt. kaya so ito ang ating kailangan lang. We divide both sides by pi and h squared. Yan, yeah, magkakaroon tayo ng dh over dt. Equals to 25 db over dt over pi times h squared. So, cancel ito. Cancel yan. Now, we can solve for dh over dt na equal nga sa 25 times db over dt all over pi h squared. So, yan yung ating equation for dh over dt. Okay, balik tayo sa problem. Sabi doon, when the level stands 5 centimeters above the vertex of the cone. Yun ang sabi eh. No? Ang hinahanap natin ngayon yung rate ng pagbaba ng fluid. Kapag ka ang level niya ay ando na sa 5 centimeters above the vertex. O paano yung sinasabi doon? At given kanina. Okay. Let's assume ito yung sinasabing ano ano. Ito yung sinasabing 5 cm above the vertex. Ito ang kanyang vertex. Ito na yung level ng fluid. So, from the vertex, siya ay 5 cm na. Okay. Solve natin. Now, dh over d is equal to 25. Diba? Pwede natin. Given yung rate ng volume, negative 12 cubic cm per second. Kapag ka ang h ay 5, balta natin yung h ng 5. So, magiging pi, pi times 5 squared. Simplifying, we will have negative 12 over pi cm per second. Ano nangyari? Ito ay equal sa 25, ano? 5 squared ay 25. So, cancel nga sa 25. Cancel yan. Okay. Bakit cm ay iwan? Di ba? Cubic cm. Ito kasi yung h mo ay 5 cm yan eh. Ganun na, 5 cm. So, cm squared. Di diba Ito ay cube. cube. So, cancel yung squared. May iwan cm na lang. cm per second. So, we have negative 12 over pi. cm per second. Bakit siya negative? Kasi, yung level, di ba, ng ating fluid ay pababa. So, siya ay decreasing. Nababawasan siya ng 12 over pi cm per second yun ang kanyang rate kapag ka ang height ay 5 centimeters from the vertex of the cone. Okay. So yan yung sa example na kung saan oh, nagbabago yung radius, nagbabago yung height kasi kapag ka ang given ay cylinder. Kung meron akong cylinder. sa cylinder kasi 'di ba? Diyan, yung height nagbabago, 'di ba? Dito sa part na 'yan. Halimbawa, ito yung, yung radius initially, then meron ko ditong height. O, after 30 seconds, 'di ba? Palilipat dito ngayon yung level ng fluid mo. Same pa rin radius ito, no? Kasi pantay ito, Yung R na hindi nagbabago. Pero yung height na bago na dito sa part na to. Okay, sa level na to, Same pa rin yung radius niyan. Hindi pa rin nagbabago. Yung height ang nagbabago sa cylinder. So, yun ang kaibahan ng dalawa. No, yung mga solid figures na no? ang volume may equal sa area of the base times the height, hindi nagbabago yung radius dito no? pag cylinder tayo. So, ayan. So, again, ang time rates ay kailangan nyo munang, again, magbasang mabuti ng problem. Kagaya dito, ano? Tingnan niyo ba ah, kagaya sa example 1. Yung sinasabi sa dulo na when, 'di ba? Ay in-apply mo sa dulo pagkatapos mag-differentiate. Yung sinabi na 5 na 'yan, in-apply mo 'yan doon after mo mag-differentiate. Kagaya sa example 1 kayo na 100 feet, in-apply mo siya after ng differentiation. Nakuha mo yung dy over dt. So again, you're going to Read the problem carefully. Analyze muna. Draw ng diagram or figure. Lagyan mo siya ng mga variables. Alamin mo kung ano-ano ang nagbabago. Diba? At any time t. And then pagkatapos yung given. Ano rin? Quantities. Kailangan mo ilagay sa diagram natin. And then after that, hahanap ka ng equation. Yung equation depende sa figure. Kung solid figure yan, di ba, kagaya niyang cone, meron niyang formula talaga. So, kasi volume ang usapan, volume ang given, rate ng volume, so equation mo is from the volume. Then, pag wala namang solid figure na binigay, kagaya nung kanina, yun ay kite, pero pag sa diagram, mga ng right triangle, doon tayo kay Pythagorean theorem kasi ando yung mga variables natin. Then, after that, differentiate na natin with respect to time. Then solve for the unknown or the derived quantity. So you can see differentiation with respect to time or how to solve time rate problems.